They never lose hope when everything's cold and the fighting's near. It's deep in their bones, they'll run into smoke when the fire is fierce. Hello? Ma, padalhan mo ko ng pera. Bakit? Di ba kakapadala ko lang sa'yo? Huwag ka nang maraming salita, makailangan ko ng pera. Anak, alam mo naman yung sitwasyon ko dito. Hindi ako basta-basta nakakapagpadala ng pera. Ang dami mong sinasabi, ma. Ang sabihin mo, ayaw mo magbigay ng pera. Anak, gano'n na ba talaga tingin mo sa akin dito? Pera? Hindi mo tinatanong ko. Kamusta ako? Nasa maayos ba akong lagay? Alam mo ba na may sakit ako ngayon? Ang dami mong dada. Mula ngayon, hindi na kita kikilalaning ina. At wag mo na rin akong matawag-tawag na anak. Baby, I don't understand.